Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nandito ulit tayo sa ating update sa bagyong si Emong. Ito po ang panghuling update na po dahil po nalusaw na po siya sa may katimuran bahagi po ng Taiwan Strait. So ito po ay para sa ngayong araw ng Martes, ika-6 ng Hulyo 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update ng fast animation. So, nakita po natin na halos nalusaw na po ang sirkulasyon ng bagyong si Emong. Pagkatapos pong daanan niya ang Batanes Cove Islands, halos hindi na parang ordinary rainfall lamang. May konting hangin na nakanasan po sa isla nito ng Batanes. Dahil po napakabilis yung kanyang pagkilos, nasa 30 hanggang 40 km bawat oras patungong northwest. At yung kanyang mababang sirkulasyon ay naglandfall na po sa may costales na bahagi po ng Fujian province. At yung upper level clouds niya ay nag-move na po towards Hong Kong. So nagbigay rin dito ng mga thunderstorms sa bahagi ng Hong Kong. At yung low pressure area naman sa may kanluran ng ating bansa ay medyo nahihirapan pong mag-organize. At pinupush na yun ng malakas na high pressure ridge dito ang pagkilos niya patungong Hainan Island and dito po sa may hilagang bahagi po ng Vietnam. So may formation alert po ito na baka maging bagyo within the next 24 hours, but still as of this time medyo nag-struggle po siya o nahihirapan po siyang mag-develop. At gayon pa man, habang kumikilos po ito papuntang Southern Hainan at Northern Vietnam, ang hanging habagat ay patuloy pa rin makaka-apekto dito po sa may dagat China at dagat Pilipinas sa kanluran bahagi nito. At kasama rin po ang Kalayaan Island Group. So magkakaroon po ito ng mga pabugso-bugsong ulan at hangin mula 20 hanggang 40 km bawat oras mula sa timog kanluran at medyo maalon na karagatan. Dito naman po sa may Palawan ay mahinang habagat lamang po ito. May mga thunderstorms po ang magaganap pa rin na yung araw na ito, lalo na yung hapon at gabi. At dito naman po sa malaking bahagi po ng Pilipinas, sa Luzon, Visayas at Mindanao, umiiral na yun ang monsoon trough. Ito po ay mga elongated thunderstorms na magbibigay po ng mga ulan, may pagulog at pagkidlat sa malaking bahagi po ng kapuluan, lalo po sa may kanluran bahagi po ng Luzon, kasama po Metro Manila at Ilocos Region. So mag-iingat lang po sa mga pagbabaha at mga kidlat na posibleng maka-apekto sa mga lugar ninyo. At sa labas ng ating bansa, meron po tayong mga kaulapan dito dulot po ng usual po na intertropical convergence zone. Mamaya, papakita namin sa inyo ang GraphSat. At ito naman po yung windy.com zoom in southern animation. So, kita po niyo malalakas na thunderstorms simula kaninang tanghali hanggang ngayon. Nagpapaulan po sa malaking bahagi ng Luzon, lalo na po sa may kanluran bahagi po ng Ilocos Region, dito rin po sa may Central Luzon at Metro Manila. At gayon din po sa Southern Tagalog Provinces, Mindoro, Visayas, ang Bicol. Kanina may dumaan rin mga thunderstorms, but may mga ilan lamang po mga lugar na naka-experience po ng mga pag-ulan. At dito rin po sa may bahagi po ng Mindanao. Ito po yung ating GraphSat na inisyo na yung araw na ito hanggang bukas. So, yan po ang description po nito mga ulap na pinapakita namin sa inyo kanina. So, ito po yung dating Emong. Ito po yung trough, monsoon trough na nakabit po sa isang aktibong LPA. At ito po yung habagat na pinabalakas niya. Mahinang habagat sa may Palawan at Sulu Archipelago at sa ibang bahagi ng ating bansa, ito pong monsoon trough. So, elongated po dito ang medyo mababang pressure system. Pero hindi po siya low pressure kasi ang low pressure area, kailangan po circular po siya at closed yung pressure system niya. Hindi siya elongated na pahaba. So, habang elongated kasi yan, so yung mga sa tabi-tabi niya, no, periphery niya, may mga malalakas na thunderstorms. But itong mga thunderstorms na yan, maglalast lang yan ng mga 1 hanggang 2 oras. At minsan umabot ng 3 oras pag malaki masyado o malakas yung mga thunderstorms. Minsan may mga sunod-sunod pa yan, mga thunderstorms na pwedeng dumaan sa mga lugar na yan dito sa ating bansa. Okay?
Sa labas ng ating bansa, wala pa tayong natatanawan na panibagong LPA. Meron na tayong Intertropical Convergence Zone dito sa may Central Micronesia. Nagbibigay rin po dyan ng mga thunderstorms. At meron po tayong namumuo na yung malakas na range of high pressure na yung range na yan nag-extend po dito sa may silangan bahagi po ng Luzon at Bicol. So, baka bukas mainit po ang panahon. But sa hapon, may mga chances pa rin mga isolated rain showers and thunderstorms. Ito po yung rainfall accumulation forecast for the next 3 days mula sa ECMWF, courtesy of windy.com. At pinapakita po dito, sunod 3 araw, medyo mababawasan po ang mga thunderstorms, but meron pa rin mga isolated ones na pwede mangyari po sa may kanluran bahagi po ng Luzon, from Ilocos region down to Bataan. At dito rin po sa may kanlo at sa may silangan bahagi po ng Central Luzon, Northern Aurora, hanggang dito po sa may Southern Quezon. So, ang Metro Manila, although blue siya, nandyan pa rin ang chances na baka magkaroon ng mga isolated thunderstorms pero maliliit lamang po siya. Pwedeng isang munisipyo, isang syudad lamang sa Metro Manila, pwede umulan. So, it depends po kung gaano kalaki ang mga thunderstorms na pwede pang mabuo sa susunod na 3 araw hanggang sa darating na araw ng Huwebes. Ang ibang bahagi po ng Kapuluan, Palawan, Mindoro, Visayas, at Bicol ay may mga isolated rain showers and thunderstorms pa rin na pwedeng maganap. At dito po sa Mindanao, as usual, paghapon o gabi, meron pong mga chances ng mga moderate to strong o malalakas na localized thunderstorms. So, yan po ang ating rain forecast. At ito po yung mga pulang-pula. Ito po yung mga ulap dala ng Intertropical Convergence Zone sa may silangan bahagi po ng Mindanao, sa may Western Pacific at Western Micronesia. Ito naman po yung ating wind at pressure forecast mula sa American Model for the next 3 days hanggang Thursday. At kitang-kita po natin by tomorrow, yung LPA na aktibo, dadaan na po sa may katimugan bahagi po ng Hainan, patungong Hanoi area ng Northern Vietnam. At yung habagat po, isusunod lang po sa paggalaw nitong low pressure na ito. Kaya mabubuti na rin ang panahon sa may Kalayaan Island Group. At sa ibang bahagi ng ating bansa ay magiging paiba-iba na po ang direksyon ng hangin. So, kalmado. At pagdating na hapon gabi, may inaasahan pa rin mga thunderstorms. So, ito po ay base sa mga hangin po, prevailing winds. Ang Batanes ay magkakaroon po ng hangin mula sa silangan at timog silangan. Dito rin po sa may bahagi po ng silangan bahagi po o silangan na costales ng Luzon, Bicol, Eastern Visayas at Eastern Mindanao ay konting hangin po mula sa silangan. Pagdating naman ng Thursday ay same pa rin po ang panahon. Easterlies dito sa may Batanes at Bubuing Cubab Islands. May hinang easterlies naman po sa may silangan bahagi po ng ating bansa. Kasama po ang Bicol. So, expect natin na magandang panahon, but sa hapon ng gabi, may mga chances po of isolated rain showers and thunderstorms. So, yan po. Diyan po natin tinatapos ang ating special coverage. Ang huling update po sa bagyong si Emong na nalusaw na po bilang isang LPA at nagla-landfall na po na yun sa Fujian Province. So, bukas po, mag-resume po tayo sa dating tropical weather analysis. So, bukas, sa Miyerkules and sa Biyernes, so, resume ulit natin ang ating MWF weather videos. So, babalik ulit tayo bukas upang i-update kayo sa panahon sa ating bansa at sa ibang bahagi po ng Pacific Ocean. Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayo lahat. Hashtag WeatherWiser, hashtag TyphoonWiser, at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.